Assalamualaikum. Mapiarkan sa nakagabi-gabi ang mga taga Pinas, mapiarkan sa ako tualungan ang mga taga Saudi. Masyaallah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mapiada sekanusan mapianusanan. Ay betadiusan. Masyaallah, masyaallah, ahlan wa sahlan. Teruskan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah, may sabab san na pag-unan tan wag kay mapipikir tan bandingan ka kapakaya mal aya matastas agian kay pamagusin tan saya kapakay man nakalbatan sa mayto ka para kabgitan sa kabgantan sa oras mga pakaysa ko oriano muhadaratan o ka muhadarat na sa manaya na sudah tanuron sa butas iko mga bandingan tanong na kapakaya lakan tanuron sa pakaysa ka antano makasoy udi na antano mapakaraik sir man. Okay, so pumangingkorkan wagi ang putua matano sa pamamakin ganiyo ka antano ka po niya gyang ka iya mga bandingan tanong. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallallahu wasallama ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripno Allah subhanahu wa ta'ala, gyang ka iya kapanahajud sang ka iya masa na sabab ko kaya pamangrap o mga parahisan o dunia na miyunutun sububaya o manusia. Diyan ko to akiyaunot ububaya o manusia sangkut to akiailayan yang ko kapya a dunia na kaya sababan sa kaya talikudin yang ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Malagid antaw akapaliugat udik na sunnah. Na sutaw ay pambagakyan su paliugat na das akal kakibagakyan agyong kutuwa matag mga sunnat. Diyan kaya pamagusin tanong na padaya ko mga sunnah aaya katiroon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipinakamapya kulang wa sunnah. Ko urian o mga paliugat ay ni paliugat traktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Masyaallah. Si ko mga maso miya nga una ang mga tao na mabubaloyaya apa sa Iran, mabubaloyaya idideke o mga ginawa Iran, idideke o mga puso Iran, ipupakala o mga parati Iran. Uwi na yung masakit na sangkai am sa tanuiman to na kilid o manusia agyang kutuwa kapakang babetad o dunia kabiyaloy niya so kagagawin niyan akadadon-don na so kadadon-don niyan akagagawin. Napya kalipatan niyan sa mga sambayang sa iko kagagawi. Subhanallah. Inutan na pumagusaya agu inutan na di proguruguda kau bakalo-kalo na kawyatan sa mga pusutan mo. Mapukaw niyan sa kababaloytan mo ang mga mu'min mapaparatian sa iko Allah subhanahu wa ta'ala akasabutan tano asubes sa mga sambayang ko kagagawin na daalawan yan amapi ang mga sambayang ko urian o paralo urian o mga paliugat sabab sang kuta dingkon di imito na sukad nan ka Rabbul Alamin sabab sa nduduos sa oras ang matatendu aso Allah subhanahu wa ta'ala na pagpagis niyan sa mga urip niyan o antaw nun ipamangniron. Subhanallah. Ino saktano sa iko kaya balita ng mga Muslim na lalayon tano dun di pamakit tano dun kung mga pagaritano, kung mga ginawa tano, kung mga lulot tano
Kagi gitu suka bebaloy tanu ang mga Muslim. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Giyan kay pamagusin tanu na miya nagtanud na kung mga ulama tanu o gaid na kalo-kalo na sumapaparat yang ko Allah subhanahu wa ta'ala kung mas akapakatatalikudin na makasangor na sumakatatangkiri na makapananang orang piya-piya. Sumadudusa na makatubat makambaling ang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gini ni sabab pa dito siya di kakasukasuya kapupukatadman tanong kuma ginawa tanong kalau nakataguan tanong sa bubaya sa ikukiptindagan tanong sang kai andalagi de asimba asadin sa itindagyan na inamataan pads kanya sang kutwa kebubayan wallahu subhanahu wa ta'ala kapadaya ko mga simba amyak kargergen absuldan pakapaki ilaylay. Misabab san na pagaluin tanong sa manai agyang kutuwa mapapadalam sang kai kapanahajud. So Allah subhanahu wa ta'ala na inisuguyan na ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Hays katigin at tangub. Tindagan ka so kagagawi sa may apya bumayto. Ayam ana niya na panambayang ako kagagawi sa apya bumayto. Miya kada-kada kini sugunon wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagusi ko miya maratiya na ginani pad kaya bantong gakiran wallahu subhanahu wa ta'ala sa Quran wabil ashari hum yastaghfirun. Diyan ko to miya maratiya asiran na pumakasul sa iran sa surga na pada sifatiran si ko kasi siran sa dunia nagyan ko ta igira at tanaw akagagawin na papalad ni rasukad na niran Arabul alamin sa diran di kapamangni. Masyaallah. Yan mga di miya palad tanong mga des wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kaya kaya pakataling mo Ramadan. Sa ikot tanaw akagagawi. Miya kapamang ni tanong mga di ko Allah, miya kapanambayang tanong mga di sa mga tahajud, mga tarawih sa giyang kaya ako mau bulan Ramadan. Naginan. Pagpamagitungan ka ginawang ka, kasadin sa pinggalabak ka, nagyuto din iarga ka. Yuto iarga ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sadin sa kaya piyagi khlasan ka kung mga galabak ka ininggulalan ka, nagyuto ipagargaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na sumakaliw kumagalabak ka na pagargaan nun wallah. Kanaban yan pagarga itamok ka ay kalaian. Kanaban yan pagarga gradung ka ay kalaamya pasada ka di. Ay pagargaan yan nagyang kutwa simba ininggulalan ka piyagi khlasan ka anto akadi. Udi na ininggulalan ka anto akadi. Kagi iya gyang ka kaya pakatalingum Ramadan na titwaya kumapi a musim. Titwaya kumapi a masa. Para si iko niya marataya upama na makakanalian udi nararaot niya na pamikiran agyang kuto mapapadalam sa amapyasang kaya ulan-ulan Ramadan. Masyaallah. Diyan ko takigira wallahu subhanahu wa ta'ala wa ana ajzi bihi. Diyan kaya ulan-ulan Ramadan nas kanyan imbalasun mismo na uway sulang galabak tanu sambayang tanu hajj, jihad, zakat, sadaqah na pala insyaallah imbalason. Ugay na inon yan to upama na inon yan to upama pagkatana agyang ka Ramadan nas kanyang imbalason. Kagi sabab sa gyang kutakala abalas ang mapapadalamon. Ino sumang ulama na pitero ira na gyang kai amasa na masay niya katimo udi na masay niya kapagakot sa amala kapagakot udi na kapamakot sa balas apun si Allah subhanahu wa ta'ala. Gyang kay Ramadan na makasasaya na ya sa o pamakadato o ibarat tanong kaan makaliwanag pipya o pamakadato na pananalwan yan sa mga pobre ko mga ingredient mga miskin masyaallah o pamakadato na pananalwan yan nagyang kuta mga miskin ko mga ingredient na andad ni kapakaw mo o mga miskin na taro niyang kiran. Kataya sutamo kakan. Sagyang kai asulid a kwarto. Nasa din sa kapasapasang nyo agupa naman amar kanu ko sulduy sa kauras. Nasa din sa milyon euron sang kanan atamo kakan na palayan yudin raka. Subhanallah. Isa bukuras ay nibgiron. Na sumano siya na sa giyong utak ya suldi sa giyong utak kwarto nakapasa-pasang yan si kusuldoy sa oras sa gyutoy ontong yan gyutoy in Tagalog na pagkakataon
Gito'y oras yan, kapanin mo yan sa kebubayan yan tumimu, o di na kebubayan yan kumwa. Nalagid mabuagyang kaya pakataling mo Ramadan, alagid do Peter urok tanong Allah subhanahu wa ta'ala, paana manamar ka nung galabak, kapatakapan ka nung subalas sa gyang kaya abulan Ramadan. Napadsagyang ko to ang mga galabak at takapan mo Allah subhanahu wa ta'ala, na gyang kaya akapanambayang ko mga kagagawis iku Ramadan. Na mibibidas ko kapanambayang ko kagagawi iku Ramadan, gusto kapanambayang ko salakaw ko kagagawi Ramadan. Mibibidoon. Ino to, ay katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sadin sa itindigyan sa mga sambayang akagagawi is iku Ramadan, masya-Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na April laon sumiyang unam yang dudusan yan. Subhanallah, April laon sumiyang unam yang dudusan yan. Antunim yan dusa nga na, sadin sa miyan dusa nga. Na iprilar ka to Allah subhanahu wa ta'ala. Inun tabus sumalado sa ka, kailangan ito matawbat ka. Namiyak ka lala ibalas, kanabalagid o kagagawi sa iko kanaba Ramadan. Kanaba namiya aloy abalas yan, ugi nagi namiya aloy subalas yan sang kay ulan-ulan Ramadan. Nalagi do direk tanud itaron Allah subhanahu wa ta'ala, pamakot kanong mamagamal sang kay ulan-ulan Ramadan. Imanan para tiya suat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kana ba yabo ka pa kapanahajud ka na makasung ka sa masjid, kalakaan sa masjid yo, kapakay ka manahajud si sa sulda walain ka. Inunta na mas tumasay ka makapanahajud sa sulda walain ka di si sa masjid. Kamiya kawatang ka sa giyang kuto ka kailayar ka mga tao. Wahtisaba siganin ka sang kuto balas ang mapapadalam sang kuto ka panahajud ka. Masya-Allah. Nagina ni kapagaluyan ron o anton ono ni mapapadala mga kalbihan sa giyang kai akapanahajud. Balasan ka na ron Allah subhanahu wa ta'ala. Paganaron, nagyang kutuwa kababaloy niyan afdalus salati ba'da al-maktubah. Mialoy tanwanan. Mababaloy agyang kai akapanahajud. Api nakamapya asambayang ko urian o mga sambayang apaliugat. Inuto. Nakagimi aloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutu akapakalalabiyan liuropan. Nakagimabubaloy sa kanyan agalabak asu at kaaparabu ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga salaf rahmatullahi alaihim natantuiran ay kabubaya-baya agyang kutu akapapakaw ma o kagagawi idha janna al-laylu farihna igirat-igiran amya ka masuk kagagawi na miya gumarag agyang kuto abubay ami. Subhanallah. Subhanallah. Andi sabab nakagisiran nakatawaniran as ikutan na tanaw akagagawi nagkanas wallahu subhanahu wa ta'ala sangkanan apaganay alangit. Langit ang kay adunya. Nabtaroon yan nun, taroon yan kung mga urap niyan, may yad'uni fa astajibula. Anta atigini pamangnirakan kay bugaya kanon. Anta unon ipamangnirakan sarila karila nakan. Anta unon iptaubat ra nga pakataubat nakan. Subhanallah. Giyuto ikap kabubaya o mga salaf sa iko kagagawi bialoy raso kagagawi pinakamapya kulango na oras siran ko isa katendoy o kagagawi isa katendoy o salungan na pinakamapya kulango oras siran na giyang kuto ak kagagawi at tanatanaw ak kagagawi kagi aya diiran ni mimbarat mo na sukad na niran Rabbul Alamin. Subhanallah. Subhanallah. Susaktan o sang kaya masa. Miya pikir tanunganan mga day. Ay madakal tanwa di itu day. Madakal tanwa di itu day. Di ka di itu day. Di ako di itu day. Anto na ipitu day na ka. Sa iku oras sa alaw na alas 2, alas 3, napakagiraw sukad na nakaabadan apamang ni kabaga na kan sa ibigay ka nung nabad na pamang ni sarila ka prila na kan bad na tubad ka pakatawbad na kan. Anto na susuan na ka. Subhanallah. O din kay ni tagu isa arga na mata nga din ka din mitin dagagyang ka akapanahajud. O din kalalay yung tatano diagyang ka akap kagiraw ka Allah subhanahu wa ta'ala sa gyang utamas akapakanang ka kamadakal tanwa di today. Apias ka na di ko di makatuday. Apias ka na di ka di makatuday. Pagkiraw tanong panigira sa kapita na din naturog. Ino mga day. Katatanudan ka agyang kuto hadith abtirun raka wallahu subhanahu wa ta'ala abad na pamangnin ka hay ore panak ngay bagay ka. Bakarakan pamang ni sarila karila mus ka bakaran betubat ka pakataubat mus ka. La ilaha illallah. Miya lapis sa isu manusia.
Asumya gadun sumya kapiapi akka gagawi tanaw akka gagawi la ilaha illallah rilaan tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Sumya gadun agyang uta kapia akka gagawi tanaw akka gagawi na pananaluwas kanyan ukad dan yan na salakaw agagalab kanyan salakaw asusuan yan subhanallah. Anto na isusuan na ka, anto na idingan ito na yan. La ilaha illallah. Uding ka butagoy sa arga agyang kai akapanahajud. Na udi makapas mga sambayang ka mga farado. Nagiye pagpakapas, giye pagpakasuportaon sa alungan na mauri. So mga sambayang ang mga sunna, mga tahajud, mga qiyamul layl na ginan ipakasuporta ko mga sambayang ka ang mga farado, mga kaliugata. Na udi ito makaapas na pakasuportaw na Nagipad ka pakaapas ka. Initindag ka so, Masya Allah, initindag ka so sambayang ko mga kagagawi. Na, ikadua, nagyang ko ta syarafun lil mu'min, subhanallah. Untung ngaya amalas iku mapaparati ang ko Allah. Untung ngaya amalas iku mapaparati ang ko Allah. Eno di pembaloy a untong amala. Sa iku mapaparati ang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aw pa makasabot niya nagyang ko ta kala iarga o kapanahajud. La ilaha illallah. So mga tao na tuturugan. Siya maka inaka pagaring ka wat aka tuturugan siran langon. Sakabuy maakanaw. Papalad ka sukad ng ka Rabbul Alamin. La ilaha illallah. Subhanallah. Papalad ka sukanan ka Rabbul Alamin. Anda manedir ka kababay wallah. Amay ka suisa kung magiging napad ka sa giyang kuto, asa ka tao, 2 ka tao, 3 ka tao, 10 ka tao. Suisa ka magiging isa ka municipality. Nakapakaya da ka no pan masapulo ka tao, adi manahajud si ko tanatanaw akagagawi para buko Allah subhanahu wa ta'ala. Pananalawang ka no Allah. Aswallah nagyang kutaka pananaluin yan kanuna rangkom laung kanun yan pananaluan ugaid na ayabu at tumyari masang kutaka pananaluyan kanu Allah na sakabu. La ilaha illallah, masya Allah. Untungan na namiyak kalala. Masanan akang guru kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Masanan nakapriklamong ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Masanan nakapturuan ako Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, miyakadak lagod niya widakala. Miyakal lagod niya widakala na diyang kakana. Ya Allah, nabgan ka lang suka bayakan. La ilaha illallah. Ira to minindag sa uripan. Amiyag damian. Aaya sa bapagya tindagin na para buko Allah. Da po pa kay layron ataw. Namiyang gdagdaya sa ginawa niya nagyong kuto kaya pangadlusan niya na matang ko Allah. Kaupa makaguro ka sa giyong kuto kagagawi. Tanatanaw kagagawi. Ayak kaya guro ka na sabab sa giyang kuta kalaka para tiyang ka ku Allah subhanahu wa ta'ala na kaya susukudan dan agyang kuta kaya guro ka kaya tak umatang ka na psaksir ka sa alungan amawri apakah haram menutu Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto akan narakaan subhanallah agyang kuta kaya pakaguro ka upang mabuka katawa ng manusia so kala iarga o kapanahajuda na kay di niyang katawan madagala dirak tanurun matao madagala piyabayan yan inindarin nun yan. Uy, dis kanyan, di ituday, mailayin kas kanyan, di ituday, di aturo yan, ugay na salakaw agagalab kanyan, salakaw asusuan yan. Subhanallah. Api abu aki isa karak at initindag aparak wallah. Api dua bu karak at initindag aparak wallah. Kalau nagyan ka na nakaptin, kitindag na kaun sa isa rakaat, 2 rakaat, nasuka pumangning ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na tariman yan raka.
Nagina ni kabubalo niya na untong umya maratiya. Untong umya maratiya. O pamarina, bigang kau Allah subhanahu wa ta'ala. Bigang kaniya sa untong, piyakito kawan kau Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agi ina untong ay, akitindagan tanuron, na dang kang gulaw la, dang kang galabaka, dang ka apasa ginawang ka. Subhanallah. Miya kay sa alungan. So Jibril alaihi salatu wassalam na miya kauma ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiga na ya Muhammad. Aish ma shi'it fa innaka mayitun. Hay Muhammad, na pagintaw ka ko kabaya ka, okay ta ka pagintaw ka, kamatanas ka na patay ka. Terbang ka sa ginawang ka, akapatay ka. Patay ako, patay ka, patay siya maka, patay siya maka, ina ka, patay si pagaring ka, patay si wata ka. Pagintaw ka ko, kabaya ka, akapagintaw ka, kapatay ka. Wa'amal ma syi'it, fa innaka mujazin bihi, mujazin an. Nang gelabak ang ka, so kabaya ka, panggelabak na ka, kaayar ka nimbalas so panggelabak na ka. Sa din sa panggelabak na ka, ayar ka imbalas. Umipipya ka na, ayam imbalas ka Allah subhanahu wa ta'ala, nagyang kuto mga pipya, na umira tarata ka, na ayam imbalas ka Allah subhanahu wa ta'ala, nagyang kuto mga rata. Piya kang baya-baya tanong Allah subhanahu wa ta'ala, ima ay yu'minu, ima ay yakfur. Malagid o baloy tanong mapaparatian ko Allah, udi na mga baradusa ko Allah subhanahu wa ta'ala, langon tanong daki petay, langon tanong petay. Malagid so mapaparatian ko Allah, malay simba ko Allah, anto aka baradusa. Da simba niya ko Allah, na pala ya tanong petay, na tumo aki asya ka maatay sa giyang kuto, paratian ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ni tito papamagitungan. Sa alungan na mauri, si isa naraka jahannam, na aya pinakamalaab kigurook o mga taor o, naging kutadiran di kapas nito. Rabbana sami'na wa abasarna. Ya Allah, imanto nami yan nagami, awukiato kawa nami, ang mga rata suping galaba kami na pakakasuyang kaming ka sa dunia. Farja'na na'mal salihah, pakakasuyang kaming ka sa dunia, anami manggagalabag sa mga pipya. Kapag kaya imanto, kapag kaya mapita, may wafat ka. Skap maniptibun, la ilaha illallah. Wa ahbib ma syi't. Nakabubayain ka at tigo Jibril alaihi salam, sutaw, akabaya ka, akabubayan ka, fa innaka mufariko. Kamat anas kanya niya, may pambalag ka dun. May pambalag ka dun, makapambalag ka dun sa giyang kaya dunia. O kabubayan na ka, na siya ka, nakabubayain ka din sa tarutop, maganda kong so tarutop abubaya ka. Kamata na makapambalag ka nubu, si pagaring ka na makapambalag ka nubu. Si karumang ka makapambalag ka nubu, si wata ka makapambalag ka nubu, na bagana kong so tarutop abubaya ka. Kamakapambalag ka nubu sa giyang kai adunia. Wa'alam anna syaraf al-mu'min qiyamuhu bil-layl. Natukawin ka, hey Muhammad, aaya untong o mapaparatian ko Allah, nagyang ko tuwa kiptindag niyang ko mga sambayang ko kagagawi. Ilan yung man ito? Piyakaurianon o Jibril alaihi salatu wassalam, agyang ko tuwa kapanambayang si iku kagagawi. La ilaha illallah. Kapanambayang si iku kagagawi. Ha? Baganay ay niwasiyat yan ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apyagit tanudan niya na, hey Muhammad, patay ka. Ya Allah, saka napatay ka, saka napatay ako. Ngalabag ka. Nasup kabubayan na ka, nakabubayan ka din sa tarotopa. Napanahajud ka, tindagan ka, susambayan ka, kung mga kagagawi, kagianan itituwa manang ka. Ayap tero na manang, nagyang kutwa, mapur ipangkatan, ad na manang yan, mapur ipangkatan, na malagid sang kai adunia, nagusalungan amori. Masya Allah. Yung kutwa tao, alala yun di manahajud. Lalayon yan iptindag sa tahajud.
Udi nagyang ko tamitubat ko kadustaan yan. Kami agnaw sa kanyan alas 3, alas 2. At papalad niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, miya dusa ko. Ya Allah, miya kasina ko. Ya Allah, miya kapaman ko ako. Ya Allah, miya kapamuna ko. Ya Allah, miya kapanginom ako sa pakabrag. Ya Allah. Dakan mi paginuntula sa mga pamilya ko. Ya Allah, lagi na imanai. Na ando din ikapakasilam yan. Nakataguan sa sindawagyang ko tabuntalian. Subhanallah. Kataguan sa manang agyang ko to abuntalian na maiilayin ka sa agyang ko to abuntalian busta niyan agyang ko ta kapakasisindo o paratiyan yan. La ilaha illallah. Na upamakakiat na panganakanan nagyang ko to puso ka na lawan sa subhanallah di ka-explain ha? Di mapamagus niya agyang ko to kaya limpyo niyan kaya suti-suti niya sa iko uryan o kaya guro ka ko Allah subhanahu wa ta'ala wallahi al-azim. Tapangin mo tindag niyo sa mga sambayang niyo ko kagagawi. Kaya insyaAllah na may lain niyo sa mga pipi araradian apusik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo nagyan ko takabubalo niya da'bus salihin. Paparangayan o mga salihin. Ang taon nun yung mga salihin. Ini saan suwisa ko mga ulama, ang taon nun iptaro na salih. Na ayat tigiran asalih na sadin-sadinan di ipamang ni sumbala aloksiyan. Naginan ibtaro na asalih. Sadin-sadin yan ipamang isumbala luksiyan sa da'a. Ya Allah, rilaing kasiyamakan. Ya Allah, rilaing kasinakan. Ya Allah, pakasurgang kasiran. Ya Allah, baloyang kasukuburiran. Ang mga surumbi, apad ko surumbi usurga. Ya Allah, ya arhamar rahimin. Ginan. Napadanan sa giyang kuto, apaparangayan ang mga salihin. Inus ka, pagariyakan. Alalayaw niyan ipupumang ni sa mga luksiyan. Ay dalawan yan aki pemangnin kakiran na sa ikumasa adingkad ika panahajud. Masya Allah. Sa ikumasa akasusujud ka. Kaditan ubu kebalasan sa mga lukstan sa tarotop. Kaapiatan ron ibagay susatiman a dunia na ditan ron mibalas. Na aya pa naman na marantano na mamakasulsiran sa surga sabab sa giyang kutwa kaya pamangniatan ron ko Allah subhanahu wa ta'ala mamakasulsiran. Masya Allah. Ikapat na giyang kutwa kaunuha fi waqtin nuzulil ilahi. Niyaw syaitan waya kagi. Bada mapapadalam sa giyang kay akapan na hajud. Na giyang kuto aaden andudunun a oras akaptenaon ukadnan kasangkay sa lapis sa langit. Ay gira amya katapad. Na pananalawan niyan sa mga urip niyan. May yad'uni fa astajibu la. Antaon noon ipamangnir kanurakan. Katarima anak nun supang ninian. Ya Allah. Pananalawan tanong niya na salakaw asusuan tanong salakaw aditano di inggalabakan. Subhanallah. Astagfirullah, nastagfirullah, nastagfirullah. Na upama buka mang geda-geda umano si aging kanana kala iarga aging kanana lagi na upama nakagagawi asudin su Allah subhanahu wa ta'ala miyan na lorka. Sudin su Allah subhanahu wa ta'ala min-invite ka na kanabas ka bu. Abara sambayang in-invite yan. Apya sa kaki abara dusa. Apya sa kamya kalala idusa. Ya ibadi, law balagat dhunubukum anana as-sama, ghafartu lakum wala ubali. Hay uripang ko, mga uripang ko, o pamabukas mga dusa nyo na miraot sang kutap kapuro-puruan alangita. Misagur sang kutap kawang alangita. Narila ang irila akan rakano na di akan tagun sa ginawa. Subhanallah. Naman ang kutwa ranon gagaw limo u Allah subhanahu wa ta'ala kurip niyan. Wasi'at kulla shay. Suranon niyan gagaw niyan na rumiyang kum kulama shay. Malayod subara dusa mapaparati ang Allah na adin alimun Allah subhanahu wa ta'ala. Ayalimur ka Allah subhanahu wa ta'ala amya dusa. Ayalimur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Aska madudusa nagyang kutwa katerimaan niyan rakapan bebegang kaniyan pa sa chance sadang kapan kawafat nadalawan nanan ala limu gagawar ka wallahu subhanahu wa ta'ala kenapa niyan Peter imata makanud kaino kanud imbabara dosa subhanallah aya Peter yan qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim pero angka ko mga urip nakan amyang adudusa mengitabulog sa giyang kutakan baradusa la taqnatu min rahmatillah
Di kanop ka di sa Panginam ko limo Allah subhanahu wa ta'ala. Nya dosa ka. Di kap ka di sa Panginam ko Allah. Ginani kala gagaw ranon Allah subhanahu wa ta'ala. Sirak tano mga oripan. O pamanam nya dosa tanupan. Nadakaragitis Allah kap ka ginurok tapada. Kaya oripan akan nambalingang karakan. Di kap ka di sa Panginam. Subhanallah. Dito dun kumalay ranon gagaw sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan nakataguan ka ng sa arga. Agiyan ka ng agagaw ka. Limur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Pagariakan abara dosa pangapinang kaki Allah kenapa kanian diimbung ti sa kapembelingan kaon ugay nagyan ko taka pangapinyan kana kanaba para sa ginawa niyan inunta na para sa ginawang kakamapian na kautuas sa kauripan niyan kana buto kamapian Allah subhanahu wa ta'ala kadibuto pakang gay agun ako Allah subhanahu wa ta'ala kalad no tuy gagawranon kapadi Allah subhanahu wa ta'ala sier ka aurip niyan nambelingan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala guro ko nakak Allah subhanahu wa ta'ala gian kutu mga dusang ka sa ikumasa akasusujud ka ko Allah subhanahu wa ta'ala ikalima na gian kutu kunu fa'iliha yusalli khaliyan Masya Allah saktano nas ikoditano di kasambayang sa mga masjid kalalayaman sa Pilipinas so kadaklang ko mga masjid tano, kadaklang ko mga baryo tano, tabita makasapulo. Kadaklang ko mga masjid tano na miya kay tito adiun di sembayang. Andon toos. Igira api sembayangan sa luhur na digitaw no miya kay sara lain. Igira api sembayangan sa masjid na pagkapano a masjid. Toos sa miya kay ito ad imanang bayang sa giyang kuto ang mga wakto alima wakto. Ito. Kapkaili sirang mo igira di mata. Na upama kamay ito ad imanang bayang sa giyang kuto alima wakto ibarat na 10 kanuben na di manang bayang sa giyang kuto alima wakto si iku masjid yo. Si iku isa ka municipality, isa ka masjid, isa ka baryo na masjid yun na ibo di sembayang nasa 10 kataw. Ay ibo di lima wakto nasa 10 kataw. Nagyang kutwa 10 kataw na kanaba mustahil, kanaba imposible. Aw pa makas ka na mapniat ka makapanhajud ka na sakabu idikiran di tahajud. Subhanallah. Sakabu idikiran di tahajud. Kanaba ito mustahil. Upama na 10 kataw ka na di manang buyang, mga barasang buyang, nagkapakaya misanggay ka, misangi ka kira na ginawang ka sa sakabu idikiran di makapanhajud ko tanatanaw akagawi. Masya Allah. Ikanam nagyang kutakunuha min awaili wasiyati Nabi sallallahu alaihi wasallam li ahli Madinah. Padaya ko mga pagampaganay ay niwasiyat o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga tao sa Madina. Nagyang kuta, ya ayuhan nas, afshu salama bainakum, wa at'imu ta'am, wa qumu bil-layli wa nasu niyam, tadkhulul jannata bisalam. Hay mga tao kanuna, nduduga niyo salam ko paglatalatan niyo. Wat'im at-ta'am nagukakanduri kano pamagana kano aqumu bil-lail nagupanambayang kano ko kagagawi as mga tao na kituturugan tadkhulul jannata bisalam kapakasulad kano ko surga o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapipi aginawa. Masya Allah talotiman asifat ay ninda orok tanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amya makalabulbud apong galabakan si ikotaw agkabaya sumul sa surga. Panampay na kasusalam, o man ka mabalag sa pagaring ka, assalamu alaikum. Tawagan ka sa pagaring ka, assalamu alaikum. At'imu ta'am, pagkakan ka sa pagaring ka, miskin, pagkanduri ka, panahajud ka, talaw timan ay naloy Rasulullah SAW aaya resulta niya nagyang kuta kapakasul ka sa surga Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Ikapito nagyang kuta fiha yatawata'u al-qalbu ma'al lisan. La ilaha illallah. Sa gyang kuta oras sa katitinag ka na mag-unuta so puso ka agusudila ka. Kagyuta ka ba sa tanaw, margan ka suldan aka pakiilaylayin ang kutamas akap sembayang ka kutanatanaw akagagawi. Kagya gyuto na
bay akaw to upama na bubay akaw to ko Allah subhanahu wa ta'ala giyang uta kini tindagan akaw na margan akasuldan nakapakilay ka da pakilay ka da knabagap kilay maka knabagap kilay ina knabagap kilay karumang kaswata akang knabagap kilay ustad knabagap kilay bariyo sakabu imata urun agus Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang ko to kaya panambayang ka subhanallah ha na upama kaming gulalan ka to na mag-unutan so puso aguso dila aka unutan o puso so dila aka na unutan mambu dila so puso ka mabeger kay yakin mabeger kay paratiya mabeger aka pakafufokus ka sa giyong kuta oras magunuta ang kuta pamikiran ka aguso dila aka so puso ka kana balagi do sambayang igira doon ka pa kaya madakli waswas so syaitan ha sambayang nga sa luhur na di pagunod sa pamikiran ka, di pagunod sa puso ka. Nasa lakwala layugan na pamikiran ka, nasa lakwap kapikir ka, berang-berang din. Naso qiyamul layl, kapanambayang sa kagawin na ginani kisisang iyan. Ginani kibibida iyan. Alagi do mafufokus ka, piya-piya agyang kuto sambayang ka. Oriyan na, napagaluin tanong, agyang kuto, mga pad ko mga raradiyan, na yun umakaloy tanong sa mga 5 katantoy apakatas. Oriyan yan nalakaan na sa mga pais. Pag ano yung mga raradiyan, nagyang uta, qurbatun ila Allah ta'ala, amaluha yasir, wa ajruha kathir. Masya Allah. Pada raradiyan, nagyang uta, ipapakaranin ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Ipapakaranin ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dalawan yan, ipapakaranin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala, na nilagi day asimba, sa ikot tanatanaw akagawi, adid na mataoron. Sakabu agusto Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? O pamakasaka, nakabaya ka makarani ka kudato, kabaya ka makarani ka kububayaan ka, kabaya ka, na adma na ipumgayon, o di na adna punggalab ka naka angkaw makarani, na sumamusto Allah subhanahu wa ta'ala, walillahil mathalul a'la, na igira apinggalab ka agyan ka ikapanahajud, igira apinggalab ka agyan ka ikitindagang ko, tanatanaw akagagawin na, papakarani ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na andidin ikapakaranin ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na mimbaloy ka apadikop kabubayan yan, subhanallah. Miyak kalar kay gagaw limo ranon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Amaluha yasir. Agyang kay agalabak na miyak kalabulubuday agalabak ka. Anabar kay ni pakwa sa tiga pira ka oras. Di, kaya susungulan so pira ka minutos, 10 ka minutos, 20 ka minutos. Wa ajruha kathir. Nasubalas yan na daataman yan. Dito dun ko malaibalas. Subhanallah. Bata di laburo sangka ya Ramadan, alagi lagi mo tayo nalawitano, man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ikadua, arada agyang kai akapanahajud, udi nakitindagan sangka iya qiyamul lail, masambayang ko kagawin na yung uta minhatun anil ithm. Kesaparang kanyan ko kambaradusa, masyaallah. Kesaparang kanyan ko kambaradusa. Napadno to sa maanagyong kuta inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar mata na susambayang na ipsipare nagyang kuta mararata napadno to sa maanan yan ikatlo nagyang kuta takfirun lisayiat mapapakadaian sumadusang ka mapapakadaian sumadusang ka ikapat nagyang kuta sababun fi raf'id darajat kipuro yan supangkatan ka mi aluy tanong pananan kagiyo malagi supangkatan ka sangkay adunya anta ka pangkatan ka sa alungan amawri Ikalima, agi mo ripuri pagaluin tanong siya, agi yung kutababun min abwabil khair. Paminto anaya, apad ko mga pamintoan o mga pipiya, ay gira kialakaan ka na, kialakaan ka sulang wantaman, masya Allah. Kialakaan ka so rizki wallah, kialakaan ka so gagaw, limo, ranon, o Allah subhanahu wa ta'ala. So kalbihan ay imagir ka wallah subhanahu wa ta'ala. Paminto anayaw lang mga pipiya, masya Allah. Inusaktan na Sagyang kaya pakataling Ramadan na miyalapis sa manusia. Miyalapis sa manusia ating Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amya qauman su Ramadan falam yughfar lah. Na doon rilaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga kadustaan yan. Ano sebab? Nakagidin na pinggala na simba. Dan pananang orang ko Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kaya pakataling Ramadan. Na palaya tanong matawag yang kay Ramadan na titudong kumag-anakap sagadian. Kata ya kaya 10 ang gawit miya kalabi 10 gawi, 10 gawi sa gawi. Unta ka 10 gawi. Nalagid bu kagagaya kaya pa man yan. Na ditanop man ya kagdam na pakabuka tanong na miya pa sa depaman.
Enos kano mga pagariakan ayamala nagi ginawa ko papaguyatan ko kano sakit tindagan tanong kung mga sambayang tanong ko kagagawi bata di labaw imanto sa giyang ka iya Ramadan bata di labaw si iko sa pulo gawi ap ko risang ka iya Ramadan andudon sa Lailatul Qadr pangning ko Allah subhanahu wa ta'ala adna miya ko tanong si atuma guna sa giyang ka iya bandingan tanong balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala so adna pa kay sa iyan makapantag sa giyang ka bandingan tanong at tahajjud o di na qiyamul lail na kapakaya makaisis kanyan asara makapantag si apian to na oras ko magabi so tahajud o amay kiyara miga buso gawi adna pa kay sa igira kapakaya mas sebut no pamakagi pakakitan tanoron anto na imbida ano qiyamul layl gusto tahajud oh ay imbida ano qiyamul layl gusto tahajud ha pagani dana ayap lagi daniran ayap lagi dano qiyamul layl gusto tahajud na mga sambayanganan diinggalabakan o Muslim sa iko-urian o sambayang Aisha. Siya butano, gyuti palagi daniran. Na anto na imbida niran. Ayap teron qiyamul layl kitindagan ko kagagawi Nagyang ko to makasambayang ka sa Aisha na daka din pakaturog na misambayang apman alas 12 na gyang ko to kaya sambayang ka sa mga sunat na ayakib turo na qiyamul layl. Dagan pakaturog, den kalati aturog. Ayap man aptero na tahajud na makasambayang ka sa Aisha, na miturog ka, na miyagnaw ka alas 12, miyagnaw ka alauna, alas 2, na miyanambayang ka sa sunat, na gyutip tero na tahajud. Sabot tano, imbida niyan. Na. Kapakay adura kaat. Oy, sukal sambayang, oy, kapakay sudura kaat. Okay, nawayan ni atkan, nagyang ko to tahajud. Qiyamul layl ay aptero na qiyamul layl na sunat mga sunat si ko kagagawi na anto na ipili na ka sunat anto na sunatul tarawih sunatul witr anto ka tahajud na dipindi ra ka to kambida-bida to pira rakaat sa tahajud. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya panutul apias ko mga tarawih na di miya panutul Aisha radhiyallahu anha 10 aguy sa karakaat padung sa witir. 10 aguy sa karakaat padung sa witir. So si ko hadithu Ibnu Abbas si ko kapkatano diyan si ko hadithu Ibnu Abbas radhiyallahu anhu na 10 agutlo karakaat. Na api andi sandid palayad na nan koreka 10 aguy sa 10 agutlo. O pagumanan ka, nada mushkilaon. Kaad na miya panutul pa sa bagi ko mga hadith, kanababintan to mga babagra hadith, adni gira praot sa pirapolo, na nada mushkilaon. Ugid na ayad na kalalayaman na gumabagar na ginami aluyo Aisha gusto Ibn Abbas. Assalamualaikum Ustad, kapag discuss na kaon, makambat to na katahajud, to na gitud na tasbih. Ay katahajud, nagyang uta kapag naong kako tanatanaw akagagawi akapananangoran ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ay abuntalian na umang kakadua ka rakaati na sumalam ka. Umang kakadua rakaati na sumalam ka. Taman sa ikawalaw rakaat. Na ipaguman ko sa 3 rakaat awiter, miya sa pulago isa. O di, na ipaguman ko sa 5 rakaat awiter, miya sa pulago 3. Nasukbat yang tahajud, nasunsukbat yang tanong umasang bayang tanong, dad na kibibidayan. Dad na kibibidayan. Sukbat yan ako karoro ko ka, subhana rabbiyal azim. Nagyutod. Sukbat yan ako sa kasusujud ka, subhana rabbiyal ala, nagyutod. Ustad kapag kaya, so katarawis isawalay, apiada imam ta. Kapag kaya di ka ditarawin askabu. Kapag kaya di ka ditarawin askabu. Ustad, ito na example agito mga alaadusa. Ay example lagi ang kaya mga alaadusa, pag mayroon naging uta kapanakuto, kapamono, yung uto katuwi kong balalaw kas padanan ko mga alaadusa, naging uto kasina, padanan ko mga alaadusa. Ginan, mga example na ng mga alakadustan. Inshallah subhanahu wa ta'ala na adambu oras na mapamagusitan wanan. Kasuldan tanabuanan. Guro, so kandua sa kasusujud na ino kapag kayo suba samranaw pira rakaat so mapiyata jud mias mga ka na gina pira rakaat to di mo ta ka kandua sa iko
basa tanwa maranaw. Si Sheikh Khalid al-Mushaykh na amay atigi nga sutaw, si kumasa ka sa sujud diyan na di mataong basa Arab na pumangnis ko Allah subhanahu wa ta'ala na la ba'sa bihi an-nutq bi lughatihi. O pamana okay lang, da problemon. Da problemon ayaw sar na kanag yung kuto abasan ka. Ha? Kapag ustad tahajud amay tubo ami memorize ayat, oy kapakay. Api ayaw memorize ka na kulhu, na ayaw nga di isasaro-saro man sa iyong utas sa kabka, sa iko oman rakaat na kulhu, o pamakagyo tubo memorize ka. Ayaw pa ba na memorize ka sa laka, ugi na kailangan raka Muslim, na abya di ka matumati sa Quran, na memorize ka kung mga bububa mga sura, na miya kadaragal sa mga bububa mga sura, minus na makamemorize ka sa mga 20, 30, o di na mga 10, Afwan. Ban na pembatian adua bagu ka tahajud da niat. Ustad kapag iso ka tahajud api ada kan turuga ko kagaway. Kaya mo lay lakab turo. Nakiya mo lay lakab turo. Ha? Na malagi-lagi sa balas. Kada ba ayamanaw kaya mo kana ba ayamanaw tahajud. Na bagyo tubo terima Allah Subhanahu wa ta'ala pangani o di na bagyo tubo mga tawa pananaluan yan di. Apian to na aklas siya simba apsuan ka sa iyong utatanan-tanaw kagagawi kaya mo lail tahajud na palay doon tumakasusul sa iyong uto hadith akapananaluyan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ustad kapakay mabababu sa mga sura kung katahajud uway kapakay. So pamatian ng yuta pang doon ka kami ustad. So pamatian nun nalagid nung pamatian ng mga sambuyang tanong. Igira aron mo ka na subhana rabbiyal azim makatalo, igira sumusujud ka na subhana rabbiyal a'la makatalo, igira miyuntod ka na rabbi ighfirli makadua, igira tumiro ka na attahiyatu lillah, kailangan na masuaywanan. So diyon matawa, kailangan na masuakanan. Bata dila borong sa kami kaydid. Ustad pira rakaat sa tahajud, baadan alimit yan, anta ka sad aya kalalaman gitu, may sumbagtanwanan. Ito mi aloy tanong. So Aisha radhiyallahu anha, so hadith yan sa pulagwi sa karakat. Ustad gira mitaroy kami. Kana miyagwiter ka na mitahajud ka mangko kagagawi pagwiter ka di kan pagwiter basta makapagwiter ka na din nakapagwiter ha nya pasad su kapagwiter makay sa witer ko sambayang oy kapag su ka panahajud apya kan miya kapagwiter to naguro igira tahajud ka na pakatanugon ka su kabati aka kasi buko pamikiran ka. Kana basi ko pamikiran, di ka pa kayo kabati ako pamikiran. Kailangan na dila. Malagi do pakatanugon ka antawa ka asar buap ka gira-girong ka adila ka. Kaog ka adila ka. Di ka pa kayo kabati ka pamikiran abakan dedemat ka. Di kan dingan ka ugan sudila ka, diyo to ka pa kay. Ha? Nadipindir ka pakatanugon ka, wad na padika tuturugon na dingan pakatanuga. O di mana pedegan na aya kagdaman ko na mas tetak na suparat yang nga o di na mas tetak na susambayang kay girap ka nagkasulagam ka bati nga pakatanuga nga asaradap ka disturbo nga ando na kapag usalli sa tahajud da kapag usalli so kapag usalli ap kagirotan nga usalli salatan ha arba'an o di na usalli salatan dhuhran nadaanan gulaw o mga sahaba ridwanullahi alaihim ayamala na Rasulullah agus mga tabiin rahmatullahi alaihim. So kapag usalli na daanan gulaw-laom niya nga unaan. Ha? Kaya so kapag usalli na niatanan na ayadar pa o mga niatano na sa mga pusutano kana bas mga dilatano. Din kailangan ba nga ditero ay sembayang ako sa 4 rakaat luhur, asar, maghrib, aisha. Di. Siya busa puso ka na miyang ititikin sa puso ka ay sembayangan ka na luhur, asar, maghrib, aisha. Subo siya butano. Okay, alhamdulillah baka siya kaya sabutan. Ustad kapag pabalik-balik yung sura, oy, kapakay, o bagyo tubo imores ka, Ustad, bay gira amya ka sembayang ta, sa weter, nandi kapakaya tahajud ta, niya sembayang na ya. Kapakaya tahajud ka, ugi na di kan makapsembayang ben sa weter. So, sembayang a weter na once aminggulalan ka ko kagawiin na miya pasad so, sembayang kaun. Miya pasad so, sembayang a weter. Tunay mapi oras sa kasembayang sa tahajud. So, kung mori purya, tanatanawa kagagawi. Barat na mga alas 2, alas 3. Miyas mga managina pera ka salam sa tahajud. Assalamualaikum guru, ame, tunay so tarawi, padanan ki
So tarawih padanang o qiyamul layl. Oy, padanang o qiyamul layl. So tarawih na padanang o qiyamul layl. So tahajud na kailangan na pakaturog ta tapos pag nautaw kada dundo, di. Kenapa kada dundo? Pag naw ka ko tanda kagagawi, udi na si ikulo kagawi. So tahajud na sambayanganan si ikulo kagawi, udi na tanaw kagagawi. Kenapa si iko kada dundo? Oh. Basta kada dundo na o pamakasumbang swalungan na salatud duha to. Kenapa to tahajud? Assalamualaikum guru, ino makaliliyo ko tapik tano ino so kandua ipopuro sumbala alima Korean o sambayang aparalo babida. Adna poste Sheikh Abu Hanin Idris na batiang ka makapantagsan. Udi na isingas kaniya adna postian san makapantagsan na YouTube ni sembaga ka naging utas sembagian ro sa ging utas postian. Oh. So tahajud na amay ko kalookan man or karamigan. Kapag ay manahajud kay man to, ugay na di nga buin pang absobra, ugay na ay mapya na mariripara do nga subagar ka, ginawang ka, si iko moripurya sa pulugaw iko Ramadan. Gito yung mapya. Gito yung dalawan yan. Kakagiya rootano o pamanaro tano pamagilayan na, so kapanggamaw, o di na kapapakaw, makapakataling maula Laylatul Qadr. Karo ukipan tag sa mo to last 10 days. Amay ben na miya na hajud kay po mo paganay udi na iman to na piya ka pasapasangan na ginawa nga. Uy na mapya so ka pa na hajud iman to. Sara magdam ka di ka bukulan ko sa last 10 days. Ustad ka pa kay sumbala asor. Ustad ka pa kay so mababa asura way ka pa kay nya sembaganan. Salam. Guru, kapakaya manahajud gira Ramadan adapan mamaso sa pulugo iku Ramadan. Oy, kapakay. Guru, gira mi pusa ta alas 3. Na adna lamba oras dapan kau maasubo kapakaya tahajud taon o mas mapi at tahajud tadaan bago taken. Mas mapi at tahajud kada na bago kaken. Mas mapi to. Aya sunna si iko kakan na gira magaan subang. Ustad to na ipniyatan ko kapag tahajud ka. Kenapa na peniyatan ka sa lakaw? Tahajud ka. Ustad, anto na yung malaon ibalas. So, qiyamul layl o so tahajud. Sa mga ulama tanong, na daira na nan mapakatitimba nga o anto na unon yung mga alasan ibalas. Ugay na palad na nan mga ala ibalas. Agi nga na qiyamul layl o so tahajud. Ha? Ugay na yung kapakalalabi o agi so qiyamul layl na kapakaya dis kanyan imbali ko tanatanaw akagagawi is mamusod tahajud na si ko tanatanaw akagagawi na kapakaya ay kapakalalbi o tahajud na kagigyan ko to miya pantag ka sa oras kapatupad upama nakapturun Allah subhanahu wa ta'ala sang kanan asalapis sa langit akapanan nalwin niya ng mga orip niyan. Salam Ustad, tunay pembatian ko kapsujud ko Quran sunso pembatian nun. Sunso ka sa sujud ka. Adma na miya nagta, lagi mo ta sajadtu wajha lilladhi fatara as-samawati wal ard. Ustad kapag ipsakop ka sa mga bubayat, niya kadagal sa pakaysa na miya repeat. Tumpad tano sa bububao. Na sa bubaba. Ustad, kapag pagilenta sa Quran ko, tahajud, oy, kapag pamati ka sa Quran, Ustad, sukan doa sa kapipideng, kapag, oy, ugyuti magagdam ka, mas makafufokus ka sa gimuta kapipipideng ka na, oy, kapag, ugay na so kapipideng na ayaw ko kumanya ko sambayang na peduto ko mga makro, gimuta kapipideng. Upman og YouTube ikakagdaman ko sa YouTube ikapta na piyaw sambayang ka na pipa kayo to mga ulama tanong. Masyaallah. Ustad kapag kayo suka tarawih sa katabu. Mi repeat man sa mga kawan. Tumpad tanong man sa buba-buba. Buruan to na imbidaan o tarawih gusto. Kaya mo layl, miya pasad pananan review nga buo ging video tano. Ustad dakan turuga. Na misang bayang ka ko alalas dos. Tahajud to. Kaya mo laylo to. Uwi na malagi tsiran sa balas, insyaAllah.
Aha, Ustad. Gira makapag-abdas ka na miya suku ka abubay. Apya kami suku ikarong mga anak na baka kaya batalis kami kapag-abdas. Ustad, sa syahadat ko abdas, ipupuro 5 o tinduro bu. Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu ta'ala a'lam. Di ko katanudan piya-piya sumya bati akan sampai makapantag sana masail. Di ko katanudan. Di ko katawan. Na ino kaya inshallah review tanong. Guru anda makalalabi ko tarawih agu witir. Yes, magtanunan. Anda makalalabi ko tarawih agu sa witir. So tarawih na iman to na oras yan iman to Ramadan. Ugay na sweater na kailangan mambuas siya. Sweater na oras yan kulangon din kagagawi apya di Ramadan. Ustad kapag kaya mataro iman to so mimbatian ko Quran so kasusug. Da ko sabuta sa pakaisa. Assalamualaikum. Salam kapag kaya sukat tahajud pat karakaat kaya sembayang anon. Okay kapakay. Kana ba paliugat mabaloy akwan. Ustad anto na pembatian ko muri 2 rakaat sa iko mga waktu 4 karakaat. Ito na pembatian ko muri 2 rakaat sa iko mga waktu 4 dako sabuta. 4 rakaat lagi 2 asar, lohor, Aisha, gusula sa Aisha, rakaat, ko maghrib. Kung matanubuanan, sa mga adhkar salah, adhkar ba'da salah, kung matanubuanan, insyaAllah, mapasad sa Ramadan, nakapaya pa magusin tanong pamanan, sa mga sambayang, o di, nawad na oras tanong, insyaAllah, subhanahu wa ta'ala, na magpuntanubid, piya-piya, upaman na baluin tanubid na series, makapantag si iko, ipuntan ko kapag abdas, ipuntan ko katayamom, tama sa iyong utakasambayang, na ang tanong mas piya-piya, insyaAllah. Panginoon at tawfiq ang tanong Allah. Guru kami, kapag sa 10 agu 2 karakaat tahajud na 3 isalam. 10 agu 2 rakaat tahajud na 3 isalam. Sama nuto na oman 4 karakaat na salam ka. Wallahu ta'ala alam. Diyang katawan. Ugay na padsam niya nga babatiya na hadith nagyong uta 8 karakaat, isyaw karakaat, nasikoy ka 8 karakaat na tashahud sa kaniyan. Sa iko orian yan na tindag sa kanya man sa ikasyaw karakaat kagyuti witir yan ay gyuti isa ikasyaw karakaat na tashahud sa kanya man tahiyat sa kanya man na salam sa kanya. Sama na yan maganman pagbangan di man kapasadagyan kaya mga pakaisitan o balasangan na ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madagla mapya prilay ako niyo kung mga pakaisadagan masambag pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala ang palayatan o mapipya. Last question amin ang kakan Ustad kapag kaya pamumugtay gira pagabdasta uway kapag kaya mamumugka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.